Mag-unboxing tayo ng mga deliveries namin. Kanina, dumating to. Wala ako. So, sabi ko, huwag mo nang buksan. Kasi, iba-vlog ko siya. So, ito ang una natin bubuksan. Ito, binili ko sa Lazada to. Bali, ano to eh. Ang ba tawag dito? Bali, na-sanitize ko na pala to guys. Kanina, kainiwan namin siya sa labas ng mga 5 hours, 1 hour. Ilang oras, no? Iniwan namin siya sa labas ng ilang oras para syempre, malinisan na sa labas kasi diba, si Michael B. sabi niya, doon siya na tingin niya, doon siya na naka-acquire ng COVID sa mga packages. So, yun yung ginawa natin guys. Ano to eh? Salamin. Salamin at saka blush on. Alam ko to, no? Anak, salamin ng mami sa office. Yes. Tadaan! This one and the small one is the... Wait, may libre? Free! May free tayong face mask. May free tayong face mask na ano, na kasama sa delivery. So, ayan. Tingnan natin kung maganda yung salamin. Baka mamaya basag. Alam mo naman sila Lazada. Champion ng order. Naging ohampion. Ups! This is blush on. Ay, napakaliit pala niya. Palo ko malaki. This one is the mirror. Anak! Okay ka lang dyan? Kapit lang anak ha? Kapit lang kay mami. This is... Oh, mukhang hindi mo siya basa. Tingnan natin loob. Dahil salamin to. Let's see. Tadaan! It's to be for my table. Aladdin pala pala. Okay yung delivery niya. Ano? Safe siya kasi naka-bubble wrap siya ng marami. Hindi walay siya, so hindi siya talaga mababasa. Maganda siya, in fairness. Thank you! Ano ba ito in-order? Sa Lazada. Yan. Yan! Parang ang laki. Nakakapaglaki. Parang magnifying naman ito. Ay. Parang mag-open siya. Mag-open yata. Ang laki niya. Ay, sakto lang. So, eto, paano ba ito ilagay, guys? Ha? Yun. Oh, diba? At anak, nice, diba? Later na natin yan buksan.
Tingnan natin. Oh, ganda. So, another one is, this is from Shopee. Shopee. Let's see. Yes, anak. This is from Shopee. See? We ordered a mini tripod and a cell phone holder for you. Para for you to easily watch the Melon! Oh, the mini tripod. Nandito na siya. See? Diba? Anak, this is for you. Hello Kitty items because I love Hello Kitty. Yeah. Ito na natin ako ng Hello Kitty. Ako'y na tinitig pag at kailan ko. Look, this is alcohol dispenser. Maliit. Hello Kitty siya. Kaya binili ko siya. Kasi ang cute niya. This is a bottle. Oh, look. Ah! And this one is elephant. I don't know for what yan. And this one, yes, I already bought a mini tripod for me para madali tayong makapag-vlog. So this one, I don't know. Mamaya na natin Oh, you like this na? Ay! Ba't balik ko? Well, ganyan siya. Ito anak ko, this one. Please. Don't eat! Because, madumi pa yun. Because it's dirty pa, so later na natin siya i-assemble. Basta ganyan ang niya. Wala ba siyang bling-bling? Para hindi niya kainin. This one anak na lang. Remote. Oh, again. This one anak ko. Hello Kitty! Hello Kitty! Yes! Ako. Don't eat that. Madumi yan din. This one. Papo. And another is ang dami nagpadala sa atin, guys. A Hello Kitty calculator. Because oh, yung ganda, laki. This can be ay, ganda. Oh my God. Ano yung battery nito? Ito yung battery, pero kumagana. Solar. Ha? Solar. Solar. God, ang ganda niya. Pangarap ko ito eh. This one. And this is the magnifying glass for Yuna. Because she always watch Cocomelon. That's why we bought her this one. For her, this one.
Yes. Mm. Yung boss ko, bumili nito dati. Ang pangit ng nabili niya. And, what's this? This is cellphone holder. Another one. Another cellphone holder. And this one. Ay, bakit parang may basag siya? Saan? Uy, basag! Ay, Lazada. Shopee. Ay, Shopee. Basag to. Hindi maganda. Bilhin na lang natin ng vlog. Ang laki niya pala, no? Ang kala ko maliit lang. Total, wala pa naman siyang picture. O kaya pwede natin i-laminate na lang yung picture tapos ilagay dito, no? Yun. Ay, Shopee ah! Basag yung item ng binili mo ah. Oo. Mahiga ka na lang anak. Ano pang laway-laway ko. Ito anak. That one. Shopee. What's this? Ano ba to? Super duper higpit naman ang pagkakaano nito. Baka maano. Guys, ang higpit niya guys. Maganda yung packaging. Ang higpit eh. Hindi natin siya mabuksan. So, anak, yung isang item ng Shopee, anak, basag. Sabi ko na, hindi siya katulad ni Lazada na ano. Please, parang wala naman ako in-order na ganito. Unan ba to? Ah! So guys, waste of time.
Grabe sila sa balot. Pagbalot. Pagbalot. Talagang bongga. This is chair for you now. And this is her electric fan and my electric fan also. Mini fan. This is my mini fan. And it's Hello Kitty again. Oh my God, it's a double ano. What is this a battery operated? Where is the battery? Ay, ako masisira naman. And, Eunice chair! Look na! Come on, you sit here. And that would be all. Bye guys!